ito ang ating 3D printed crowns. Yan. So, kakabit na natin siya ngayon. Actually, ito yung pinakamura natin na crowns at pinakamabilis. So, pumunta lang si Sir. Kailan pumunta si Sir? Kahapon? Sa 1 to 2 days, tapos na kagad. So, ginawa natin lahat. So, from here to here. Lahat to, pina-crowns natin kagat. Kasi basag-basag na yung ipin ni boss. At sabi niya sa akin noon, wala na siyang confidence na ngumiti. Ngiti ka, Sir? Sagadin mo na. Yan. So, meron na bang confidence? O wala pa rin? Yan. Okay na. So, kagandaan na itong 3D printed din. So, itong 3D printed crowns, natapos natin kagad. Wala pa 1 to 2 days. 1 to 2 days tapos na. Pero kaya namin to ng isang buong araw. Kaso ang dami kasi kaya medyo natagalan tayo ng konti. Pero dati 2 weeks yan, 3 weeks mahina. Yan, okay. Very good. Thank you guys for watching my videos. Ako nga po pala si Bucad and goodbye.